Nano Babo Kabalen, welcome to Ren Pampanga. Guys, kayo ba ay naghahanap ng private resort na may sariling function hall? Dito po sa may Concepcion, Tarlac, I wanna show you to Amaris Private Resort. Napakagandang lugar na to at sa mga amenities na talagang mag-i-enjoy po kayo. So samahan nyo ako, let's go! Nandito tayo ngayon sa kanilang kitchen. Dito mai-enjoy natin yung mga iba-ibang amenities na nasa loob. So meron tayong long table, meron din tayong counter table, meron din tayong working kitchen table dito. So meron din tayong microwave oven, ng refrigerator, ng rice cooker, water dispenser, at eto pa, nasa loob ng kwarto na to, ang kanilang video open. Paglabas naman natin sa kanilang closed kitchen, nandito yung outdoor dining area. So meron tayong dalawang table dito. Dito naman ma-enjoy mo yung view ng Kabukyaran dito sa side na to. Nandito tayo ngayon sa isa sa mga exciting amenities ng Amaris. So ito ang kanilang swimming pool area. Tutuwa ako dahil isa sa mga swimming pool na naka-cover. Ang kagandahan dito guys, mayroon siyang dalawang section. Has section for kids and for adults. Ang saya kasi covered swimming pool tayo dito sa Amaris. Tayo sa loob ng kanilang living room area / entertainment. Dito you can enjoy your channels or watch a movie sa kanilang Netflix. You can also enjoy itong napakalaking sofa nila. So nandito tayo ngayon guys sa kanilang balcony located sa may second level ng mga rooms natin. Now speaking of rooms, Mami, how many rooms do we have dito? So they have a total of 4 rooms. Isa sa baba. Yes. Doon sa baba, meron tayong dalawang beds. Meron na rin siya sariling toilet and bath, no? So that's actually perfect for elderly, or may kasama tayong mga PWD, mga ganyan. At least hindi na nila kailangan umakyat pa dito sa second level. So sa second level, may tayong 3 rooms. So yung rooms dito sa left side na to, I think each room can accommodate more than 10 or 12. May mga 3 bunk beds actually each, Perfect for large group, a team building, barkada, or even a large family, no? Ganun yung company outing. Now, dito sa right wing naman natin dito sa likod natin. So, meron pang isang room which is actually good siguro for small family. Yeah. Parang 2 queen size beds. 2 queen size beds. Although, meron na rin siyang sariling toilet and bath. So, dito rin sa kung nasan tayo ngayon, you actually have a vantage point kung sino yung mga nagsuswimming, mga naglalaro. Ayan, ito yung balcony natin. And a perfect view of Mount Arayat, tama. Ang ganda ng view ng Mount Arayat dito, guys. And then dito rin, guys, makikita nyo yung function hall. Function hall nila can accommodate parang 250 to 300 people. I believe yung kwentuhan namin nung manager kanina, may hinost sila up until 250 daw yung nakarating. And they were able to, host them. Yes, nagkasya sila. Napakalaki rin ng kanilang parking area. Siguro up until 10 to 12, mga ganun karaming sasakyan po pwede magkasya dito. At ito pa, meron pa silang open space for party.